Loko-loko. Briefcase number 1. Buksan mo na! Yung kumalas mo ba? Diba? Eh, nakagulista ka rin. Bus na lang muna. Wala din na sa bulwak na kero. Lagi kila ko kinaiba. Mass demonstration. Ulo. Tinatang gulong din siya. Okay nga na kayo. Wow, ano pala Superman? Kero. Ano? Dinala. Wow! Sabi pa kaya yun? Kaya yun pa? Sabi ko mo muna. Bakit yan? Hindi na nga man. One week pa lang. Neto lang po. Hawak yung talo rin. Iwan. Ayun na. Kalatin ako. Wow, Diyos sa'yo. Sige ba? Pwede natin din. Naku, may frame gaga. Masasawi na lupa kong train. Panila yung ilan. Ilan yung team panila yung Wait ang... Ayan. Biling-biling. May project pa mo dyan. malungkot nila. Hindi ka na niya mamahusik. Ilan nila yung teacher. Oh. Oh, Simba. Buti ito na yung mag-finland shop mo, ha? Oh? Dahil. Project na yung kalatin ko. Iwanag ko yun. Iwanag ko yun. Hindi ko alam ko. Arriba. Ano ko? Nakmalungkot yun. May mga higawa niya. Wala, may naman talaga gusto maglabi natin siya. Sige na lang naman. Ano pa rin kainin niya? Tatalo naman ng belo naman. Ah, kasaksak. Angelica on the
Sorry. Madaling na yun eh. On stage is Chris, Ako dito. Joshua, Ganun niya yun. Bravo mo na. Bakit yan ang lockdown, sir? Ito mo rin gagawin, sir. Jayon, Parang kamag-anak yan, sir. Basta malaman ka rin kamag-anak, bigay tayo. Siran me. One more time, siran me. Model number 6, Neil, Yes, na natin. Mag-serve mo. Galing pa rin number 1. Ay! model number 7, Christian, Si Ryan ba? Gagay kaya ni Song Yuksal. Jim Hotel. Jin Hubei. Siran niya na. Yan. Si Jana Kami. Yan si Nero. Annyeonghaseyo. Kanya, malwalas yung pan-t-shirt na tayo. May nayos. Ayan, hindi na frame. LJ, Yan, dahil ang sabi kong jowa ko. Number 1 yung magaling ng lalaki. Teka, palawin mo. Yes, oh. Nakatatak na pa. Oh. Sabi dati lang yung frame. Sabi dati. Mona Lisa frame niya yun. Josh Lee, Tapos frame mo. Oh. Patay na ata. Malapit ako kanyang kaldero. Family frame yung kailangan siya. Yan yata yung may account eh. I can dress on me. Brian, Really want to find you. Ako gudo yan.